kandaba king masantol retang supu at ema makatapak festival. Ngayon po bali kikataong bisita. Very busy yan naman po ini, ne? Uling metong niya po kareng gugusal, bakanta pong lalo ya pa pong minono at lalo yung magambol yung kikatamong ama nung si Swan. Nino ya, Atsing Malagu? Jhoedie bar makatula kasi may ikatamo na eh. Wala tintamong kapampangan word of the day. Wow. Makanyan. Metong kareng references, agagamitan tamong laganas, itang talabaldugan. Gewa na mo naman. At makatula ngayon another, yakbal na volume 2 ba yung house ka rin? Or another version. Makatula po na lakwas de pong i-improve ining talabaldugan, agagamitan tamo po, ne? Itamong kapampangan at ing tao po, metong karen taong ginusal at talaga pong megmasabal bakan ta po mika makaninita pong reference material na kaya betaya po ngayon iking kaya kataong programa metong kapampangan culture advocate malugod keng kulturang kapampangan at malugod keng CLTV 36 ikoyan tamo pong Joel Pabustan Mallari Education Program Supervisor yan naman po ning DepEd San Fernando. Welcome po kay Nanu Pata Koyang Joel yung burik nga burik yung naramdaman ka. May pagpanapong kaya katamo nga rin pong makiramdam kaya katamong programa ito. Ayan, and siyempre, Koyang Joel, Koyang Masanting mo naman. So, sorry at simalago, ika pa mong torna mong daroses ngayon. Karayang pong bisita tamo, dyan tala pong maya po oras, bangantang i-shoutout, i-greet, batian, doren buridang i-shoutout. Sir Joel, sana yung mo kalingwan din kayang i-shoutout. Uling po tarago, tumabugla kaya ka. Sa ganan mo rin kaopisina mo. Sa ganan mo rin siping mong bale. Ayal benda ka CLTV. Ote mo kay rago, sinoutout. Sana po ala kayo nga kalingwan. Karen kaya kayong kamag-anak kakaluguran kaya behing obra. Go ahead po kayong greetings you. Sir Joel Mallari. Bahay nga gana may ko pang pugayan din ka na akong kayabi king obra ne rin kaya naging DepEd San Fernando. Siyempre pamuntukanin kaya kami nga SDS si Dr. Sapanta ne Sir Ding kaya Sir Jerry kaya kami pong SDS kaya kami pamuntok na CID Ma'am Jean po rin kayabi ako pong supervisor ang po pangalwa pa pong gusal. Makanya mo rin po siyempre po na makalingwan din ka na akong piyaka commander rin ka na akong Joko rin ka akong kabangan na katawan rin ka akong Yagnes po rin nga akong anak rin makatalanga kaya kami bilang piyangari. Kaya kami kakaluburan, kaya makarandam, maragul kaya naging bulaon, rin kamag-anak kami kaya naging bamban, Ela pa po minta Malaysia pong Indonesia. Makarandam la pa po kaya katamo rin. So, maya pong kapanapong kaya katamo rin. Ayan, nin kasanting na, nin kayang pa-shoutout map na mo. Nga nabanggit Sir Joel, nung ali, hanggang mayari yung programa mo, mag-shoutout sa pamuri. Jhoedie, buri kay pangkot na ni Sir Joel, bay kay kating kami gagamitan, reference, kaliwag kay Pepakwa kay Ash, itang gagamitan tani talabaldugan Tas anya pinga akit kay ba, ating ba yung talabaldugan na luluwal Sir Joel. Makanano ni Sir Joel, makanano may conceptualize in pa magluwal another talabaldugan na nung pamyaliwan. Kita minuna. Actually, nung lawen pareho ya mo itang datang na, o itang ini comprehensive yung masasabi. It's not because nakarakal din lumang matuwang malalam ang kamampangan. Noon miragdagan niya kasi tamino na, it's more of a glossary. Balam itang synonym to synonym niya. Pag itang entry to another entry, makanyan. So at the same time, it's more of English kay bat lawen nanya king kamampangan. So this time, luyang dake. At niyang peka doang balamo peka dake ating itang diksionaryong English kapampangan niya. So, itangapit ang getang edition 1 na masasabi. Ketang kaibat at niya metong adake, it's kapampangan English na naman. So, ratang bisang mabiyasa lang, di mo, i-encounter lang word ang kapampangan niya kanwar, kaibat, di ba, lune, luwende, ay ni pala, brin na sabihan. So, English itang metong. So, kalun dake, itang mas malating dake, akin itang more of the basic things about kapampangan, itang kayang peka malating kwento, makanaya minibat, itang kayang mapping, makanaya, itang parang pamanigaya mino na makadaki lang ang Okay. Pero ako bari kong abalo, Kong Joel, makanano ya ba mi bait nini? Makanano ya mi konsepto itang minunang talabaldugan, ating bang mig-push kaya ka? Ating bang mig-influensya kaya ka? Or was there really a need na mi katalabaldugan tamo? Kaya, bait me in talabaldugan na ini? Mga santing laring ko tang yung rin. Actually, maulaga lang bagiran. Bakit may kakasangkan balang gawan takas dapat sangkan ating objective, ating purpose, ating kang aim bakit. So, metong kaya kasi yung mumunayang lumultang mino ng edition na Talabaldugan, which is basic of English to kapampangan niya mo.
Tan time ita more of compiler po mo. So, ganagigit kung available ang mga latilan dictionary, kay ba piyabihabi ako rin, pigtsagan ko lang, para yung entry, piyabihabi ako lang, mag-harmonize kung pagkakilamanda. So, may bay, that was in 2011, if I'm not mistaken. Kaya mabilis lang may gisa mo naman data. And after that, sabi ko, may ngarap uling lalo, natin kapangakaki mo rin papaltos karetang tutwas lang magyaring entry nga aliwa. Sabi ko sa masang, pero, kung may kapanahon, that was 2011, imagine, we are chutanak in 2024, ne? So, tunggal ditak po, ang ating kong panahon. Takay, minsan, sumpungan na ako nitang sipag ang pong ditak ka-timing na nitang pamag-obra, singit kaya. Hanggang kaya sabi ko, there is a need na kailangan naman ang kapampangan to English so palugke. Nyami ka second component siya. Kaya ba't pindagdagang kaya pa marami ang gamitan naman ng kapampangan. So, metong nga may tulak ka na ako, rin ka na ako yan. Metong ka rin anak. Malamba kung may babad keng MTBML, yung kagayatang mawala yapin ng MTBML. Yes. So, ikit kaya na kailangan niya talaga. Kasi metong asasyo da rin kaya ng teachers, purimineng turo, pero magkasakit kami. Alang materialis, mga. So, dakalasan kan, pero ratang metong nga kakita. Maring anak talaga. Yeah. Balo mo actually maka-relate ko kayong sabyanang metong ko kare ay ni po itang gagamitan kay nga opisina kasi itang kaya kayo i-publish pa po kay apin itang first edition itang amanwa ng Sir Joel na Ninong sinulat ka niyan? Sir Joel Papustan Mallari kaya bene po yung Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University ane pong karagula sa kaya kami need apin nining gagamitan tamo Jhoedie kaya tang Kapampangan word of the day tamo o ning itang amanwa ng very limited. Yatang uling English to Kapampangan. Pag ating Kapampangan na word, na buri kayong akit in English, kailangan kayo pang i-translate in Tagalog. Bakit na akit na yung buri ng kabaldugan na kayong English, pero itang ipalwal ng ngeni. Bala mo gawa ng mas mayan para kaya katamo, itang pamaglawi ka rin Kapampangan. Okay. Pero kita pong muna banggit niya pong Atsing Malagu, in Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Ila po bang kayabeyo amig limbag kening librong Talabaldugan? Actually, yung ilang kayabe ako rin Actually, yan naman talaga yung ka rin expression ko bakit at yuko naman kayong bilita mo ngayon. Maragulyang bagay itang yabe ako naman kay Kapampangan Center. Nyapin talaga yung puso ko. Diyan naman karas nga may nakimutan. So, hanggang ngayon yung panahon na yun, ila pa rin nagsasawap. So, kitang technical aspect and everything, including the part of the balam sa bintanang promotion, kaya bela. May pressure ko, pinulin talagang kami may kabok yung panahon na milon siya o milan sa this month. Huling talaga yung magkasta kayong schedule. So, it will be next month. So, ila rin kasawap tamo rin Kapampangan Center. Ang pupit na metong agawan ming metong yung organisasyon and that's the katatagan. Katipunan na rin tala sa lipsik, ang pong talaturong Kapampangan. Metong yung professional organization, maka-register yung SEC. So, makanano yung Kyle Rening Talabaldugan na rin, ining minunayang gewa po, ining kadwaing gagawin na rin. Makanano kami mo manikuang kopya. Kyle rin ba? Ating syempre, ating complimentary copy sa ating for sale. Syempre, nga liwaro mo ay manikwa ka rin ang libreng kopya. Actually, mabaya yung talagang magpalwala libro, lalo na niyang mumuna aking estimated ang kaya ko. Tokyang kesa na ng number of talang kaya magiging 400 pages yun Yung mumuna akong gewa, latigip, letra ya ako, retang size na ng font, banto, dakal yung bagya kasing entry. Okay, but tapid ang itang cost, Kadwa, siyempre, man itong partner, technically, kaya biya talaga yung center, karas yung bagay yan. Pero kailangan may pa rin yung saop. So, dakal na naman yung may saop na, kami, bisa kami rin kasi. So, sigang kalub Talagang kailangan yung paluwal Talagang makanya, kaya biya itaging kay. So, pangadwaya itang kitang financial na bagay. It's more of na itang interest mo kanami nga paluwal Kasi ita talaga dapat yung maging kaya mo. Kaya ka drive, banta, agawa mo itang project. Nya talagang kailangan milwal yan. Okay. Ikayo mo po ba ing bala mo meni muna or ating kayong kinonsultang alawang tao? Karatang content. Kaya pa magbuo na po ning libro tamo. Dakal ko kasabi kaya dakal ko naman ang consultant lamama ko rin kasi kikakaba ng panahon kikakaba ng perang mula kitang pundasyon na nitang edition 1 ay kwada na may ngayang ubiyero buret ang aliwa. Kaya ba manay na, so from time to time, magparala akong kopya daretang set of words, balik do ka na ako. So maragula ka sa mabanggi lang nga rin kaya katamong palola libro, ninong-ninong nga rin, sinaw pa rin. So, diyan nga lano rin nga lo, may ngayang uno, at least ang paninap may pare-pareho, palolya. So, abin yan, Yapa si Jhoedie mapanggulo ko Guluhan kay Sir Robbie, Sir Mike Pangilinan, ni Sir Joel. Putang ko, Sir, suyo po ba yung term po ngayon Sir, ini ba yung proper term agamitan? So, ini po,
Kaya may kami bakaretang consideration siya. Kami pong local media na bala mo, magkulangan kami munawan po when it comes ka rin kay po kapampangan grammar makanya. Malami tagawang kayo kasi iba na ako yung kulit ang Jenna na siguro. Pero dakal po lalapit kaya kayo kapag makanya namamangutang, ala kami pong references ang gamitan. Actually, ito dakal mumunan dili, metong kasing bagay para mitais ka naman kaya kang obra, gagawon may gagamitan may na. So in the past kasi dakal na rin retang magpa-translate lang na palikas di into kapapangay ba manayon. Nyapin kasi usto itang sabi mo mga limba o nano po yung katulid na ninig ang Kapampangan, it should not be that way. Contextualizing language kami, so kailangan, kami gamitan na mo. Wow. Okay, patay buumi ka kanita. So, along the way, titipunan ko, lalo na mga sakit words, talagang tipong koreta. Pero yung edition na yun, it's not just about makapokus sa aking malalam. Nung ngeketang, it should be conversational, it should be formal, it should be something na may pakarin, intellectualize yun. Magagamit. Nyapin natin mapilan entries na ang kakitang recent period at chula. Halimbawa, happy-happy, lunto ito. Pero ba na English? O na may proseso na yung Kapampangan. O, balasenas, Spanish siya, pero malamba na yung malamba may andam yan. May proseso na yun. So, aki iyo rin, retang ating possible origin daretang words, makakabila naman. Not just the immediate, quick definition ng manita yan. Nakatayo pala, Jhoedie. Ako naman, kaya pagbalik na po ng kakatamang programang Nanu Pata. Abanggit ng Koyang Joel nandin, itang mga lalama Kapampangan. Issue ya kasi yan Ayan na, at kalaman na Kapampangan. Pero ako naman, syempre, ako, luwayang kapanmulan ko. Para-pareho lang salitang Kapampangan din. Oneng, mo magagamit. Kaya po, tang damdaman bala malalam niya. Ito yung buri kong ikutang apong dinan lino, kang Sir Joel. King, pamagbalik na po ng kikatawang programang Nanu Pata! Nanu Pata! Kaman yan Yes! Pampanga at ng kanyaman king Pampanga.